lang siya, pero kung siguro kung, kung sa loob ng bahay to, ay talagang maririnig niyo yung ugong niya. Mayroon siya, oh. Ay, papatayin ko, ah. Oh, di ba nawawala? Yung uncle, eh. Ayan, oh, narinig niyo. Hindi masyado rin, hindi rin masyado marinig kasi gawa ng maingay dito sa aming lugar. Pero may ugong talaga siya. Ngayon bubuksan natin kung saan nagmumula yung ugong niya. Kasi pag sa loob ng bahay mo ito pag gamitin itong unit na ito, maingay na. Kung makikita niyo yung loob ng kanyang makikita niyo yung loob. Ayan siya, oh. Yung naalikabok din. Ngayon, wawalisin muna natin yung kanyang mga ito. Si-switch natin. Talagang may ugong siya, oh. Ayan, narinig nyo mga viewers. Talagang may ugong talaga yung ating ginagawa. Narinig nyo yung ugong, mga kaputingting. Malakas, di ba? Parang barko. Pag nasa loob ka ng bahay nito, sigurado. Dinig na dinig mo yung pag-ugong nito. Okay? Voltage measurement tayo dito sa kanyang fuse. Dito tayo sa kanyang fuse. Okay, meron siyang 55.1 volts. DC po yan, mga kabuting-ting, DC. Positive yan. Tapos sa kabilang side naman niya, magtawid, mayroon pa rin. Okay? At kung maririnig nyo, yung ugong ay andito pa rin sa pang-testing para malaman nyo na talaga may ugong. I-off-pole yung power, ha? O, di ba nawawala yung ugong? Tapos i-on ko ulit. Ayun, narinig nyo? May ugong talaga siya, eh. Ngayon, okay yung supply ng ating filter. Na filter capacitor na pinakamalaking capacitor rito, yung 3,000 over 63 volts. Okay yung kanyang supply. Ngayon, dito naman tayo sa supply sa kanyang preamp. Titignan natin kung present ba yung voltage dito. Meron siyang 16 volts. Mga viewers, meron siyang 16 volts dito sa kanyang preamp, ano? Preamp power supply ng preamp patungo sa ating ano? Meron siyang positive 16, tapos meron din siyang negative 11. Makikita nyo, mga kabuting-ting, sa multahe pa lang, may pagkakaiba na. Yung kanyang negative 11 lang. Pero yung kanyang positive ay 16. Nang dapat ang multahe pagkaganyan, dapat ay pantay sila. Kung 16 yung positive, dapat 16 din yung negative. Pero yung negative niya ay 11 volts lang. So, maaari na ang problema ay supply, kaya maubog. Mayroon siyang, ano, mayroon siyang positive 16. Ngayon, yung kanyang negative, mababa, 11 volts lang negative. Yung negative niya, 11 volts. Na yung kanyang positive ay positive 16. Dapat magpantay yung dalawa na yun. Kahit na sa voltahe mo lang, kung sakali mang bumaba, kahit mga 1 volts, positive 16 yung positive, dapat yung negative, kung bumaba man siya, dahil mga 15 man lang. Pero masyadong mababa, eh, 11 volts. Kaya siguro, maubong yung kanyang tunog. Okay? Positive 16 at saka negative 11, tapos nagda-drop yung power niya sa regulator na 7809 at saka 7909 sa negative positive.
papasok naman sa dito. No, bubuhitan ko lang para mayroon din pala tandaan. Ito yung isang paa ng kapasitor ito. Yan. Dalawa kasi ang paa ng kapasitor eh. Yan, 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 yan. Makikita nyo ba mga ka-viewers? At ito ang kanyang isang pang kapasitor. Ito yung dalawang paa niya. Yung isang kapasitor, gaya ng pag-reading ko kanina, ayan o. Meron siyang 12 negative. Tapos yung isang kapasitor, mayroon siyang positive 16 volts. So parang tingin ko, parang may problema yung kapasitor. Kaya i-ejigan muna natin siya ng kapasitor, titignan natin kung mawawala yung kubo. Okay? Hahanap lang ako ng kapasitor na naaakma dito sa kapasitor na to para malaman natin kung kapasitor lang problema. Kasi hindi pantay yung supply niya. 12 volts negative. Kung nakikita nyo, 12 volts negative na. Tapos yung positive naman niya, positive 16 volts. Okay? Positive 16 volts siya. Okay? I-indikan ko itong negative na to ng kapasitor. Titignan ko kung mawawala yung ubo. Mayroon tayong kapasitor dito na nakuha dito sa ating lagayan. 680 microfarad over 25 volts. Kung 16 volts lang naman yung capacity ng voltahe niya, ay itakto na ito. Hindi siya kukulangin, hindi rin naman siya susubra. Tamang-tama lang. Ngayon, ikakabit natin dito kung mawawala yung ubo. No, yung kapasitor kung mawawala yung ubo. Narinig nyo mga viewers, nawala ang ugong. Oh, inangat ko, di ba? Niyo ha? Oh, hindi ko. Narinig nyo, nawawala siya, di ba? Nawala yung ugong, iangat ko. Okay? So alam na natin ang problema ng amplifier. Kapasitor ang kanyang problema, kaya siya ay naugong. Para ma-sure tayo, tatanggalin natin yung kapasitor na yan at ito nang ipapalit natin. Tatanggalin ko na po yung kapasitor na mahina ang bigay ng voltahe. Ito po siya, oh. Kung makikita nyo, ito yung kapasitor na tinanggal ko. Ayan, oh. Ang value niya ay 2,225 volts. Siya, tapos ang kanyang voltahe ay 25 volts. Kaysa dito sa nilalagay natin kanina na pinang-testing natin, ay mayroon siyang 6,800 UM, 25 volts. Mas mataas, mas maganda, at same voltage lang siya. Okay, tatanggalin ko lang yung wire para maisuot natin siya. Okay, tatanggalin ko lang. Kakabit ko na po itong kapasitor na pinagtitis. Ito na po ang kakabit natin dahil ito po ang nakapagtanggal ng ubo sa kanya kanina. Kung makikita nyo, okay, kung makikita nyo, naikabit ko na siya, ihinan ko na lang. At nakikita nyo rin na maingat ko rin ikinabit yung kapasitor. Dahil, pag nabaliktad ko natin ang kabit yun, kasi may polarity po yan, mga ka-viewers. Kung makikita nyo ang kapasitor, may polarity yan na may negative at may positive. Yung may guhit na yan, yun yung negative. At yung walang guhit sa kabila, yun ang positive. Pagka yan inabaliktad nyo, sa halip na magawa po ninyo ang inyong ginagawa, ay baka magkaroon pa ng another issue. Kaya sa pagsalpa po nito, kailangan tama at intacto po ang polarity ng kapasitor para aakma naman po at wala pong magiging ibang issue. Okay, hihinan ko muna. Okay, nahinang ko na. Okay, mga ka-viewers, narinig nyo. Hinihit ko yung volume, oh. Kaya lang, hindi lang po tayo pwedeng magtagal at magbabad kasi baka po tayo makapiray.
Pero nakikita nyo na talagang wala na siyang ugong. Kung makikita nyo yung volume control, ito, oh. Okay, okay. Ito, dito, okay, napipihitin ko ah. Okay, di ba? Wala na siyang ugong. Pinahinaan ko. Ganun lang tayo medyo mag-distinguish, hindi tayo pwede magbababag kasi iwas ka tawag na copyright tayo ba? Lalo na nakalive tayo. Mahirap ko yun. Hindi po natin mapapakinabangan ang video na ito kung makapirates lang. Kaya nag-iingat po tayo. Okay, pipihitin ko pa ulit. Okay na mga viewers, siguro naman ay mayroon na kayo ng kunting natutunan. Sa sitwasyon na to, di ko pa-